Hello mga beshi! Welcome back to my channel. Ang isi-share ko sa inyo ngayon ay kung papaano magpinning ng sofa cover. Nandito ako sa bahay ngayon ng aking client at ipipining ko yung kanyang sofa. Ito yung dalawa na tapos ko na. Kung mapapansin nyo, itong cover niya, ang pagpin ko, ang right side niya nasa loob na. Kasi walang arms yung sofa niya. Ito naman, dahil may shape siya rito sa gilid, kaya yung tela niya nakaharap na dito sa labas. Ito naman ang sunod kong ipipining. Ito. Yan. Bali, 6 na piraso yung sofa nito. Tara, ipining na natin tong isa.